mga baby loves, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod natin mga upload mga baby loves. So ngayon, mayroon tayong ice pop mga baby loves. Yan o. Fruit flavor ito yung ice pop natin mga baby loves. Ayan. Kasi ibigay natin ito mamaya sa mga bata. Kasi maraming bata dito mga baby loves. Ayan. Ito. Iba't ibang flavor. Ayan. Iba't ibang flavor na ice pop. Ayan. Sarap to. Yummy yummy. Yummy yummy in the tummy. 2, 4, 6, 12. 12 flavor pala ito mga baby loves. 12. Isang pack. Isang pack ng ice pop. 12 flavor. Iba-iba tong flavor mga baby loves. Tingnan mo. Maganda yung kulay. Yung kulay na maganda. Yan. May blue. Pula. Ito parang grapes yata to. Yan. Orange. May light red. Yan. Ito orange din. Yan. Ito iba din. Yan. Dalawa-dalawa pala to. Isang flavor. Dalawa-dalawa yung tapos yan. Yan o. Dalawang blue. Dalawa din yung red. Ito parang grapes to. O. Dalawa din grapes. Dalawa yung orange. Ito parang cherry. Yan o. Yan. So, ayan.